So hello guys, welcome back again to my channel, Kuya Ones Motovlog. So ngayon tuturo ko sa inyo yung sa mga kukuha ng test LTO, kukuha ng non-pro o professional man yan, tuturo ko sa inyo yung mga sagot. Pero dito sa tuturo ko hindi sa yung sunod-sunod na tanong pagdating sa LTO, yung sa question and answer, hindi ito yung pagkakasunod-sunod. Pero lahat ng ituturo ko dito is yun yung mga sagot. So mag-start nyo, so intro muna. So yung mga babasahin ko dito, pakisulat nyo na lang yung sagot and pakitandaan nyo na lang. Up to 81 to. Non-pro and professional license sa mga kukuha ng exam. So first question natin is, habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side and rear mirrors ng... Sagot is mabilis o madalian. Then ulitin ko, habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side and rear mirror mo ng ang sagot is mabilisan o madalian. Next natin is, sa isang intersection na may stop sign, dapat kang, so ang sagot ay huminto at magpatuloy kung walang panganib. So ulitin natin, sa isang intersection na may stop sign, dapat kang, sagot, huminto at pagpatuloy kung walang panganib. Pangatlo natin is, maaari bang lumusot o umovertake sa kanang bahagi ng sasakyan kung, so yung sagot na isa, ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa isang direksyon. So ulitin ko yung tanong, maaari bang lumusot o umovertake sa kanang bahagi ng sasakyan kung, so ang sagot is kung ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa isang direksyon. Number 4, ang tamang gulang sa pagkuha ng lisensya ng non-professional ay 17 taong gulang, 17 years old. Ang tanong muli, ang tamang gulang sa pagkuha ng lisensya ng non-professional ay 17 taong gulang. Number 5. Bago umalis ng paradahan, dapat mong, so yung sagot is, suriin ang paligid bago magpatakbo. Ulitan, bago umalis ng paradahan, dapat mong, so yung sagot is, suriin ang paligid bago magpatakbo. So number 6 na tayo. Matapos kang lumampas o umovertake at nais mong bumalik sa pinanggalingan linya ng ligtas, kailangan, so yung sagot is makita mo sa rear view mirror ang iyong nilagpasan. So pakisulat na lang po yung mga sagot. Number 7, ano ang dapat mong ihanda kung malayo ang biyahe? So ang sagot is, maghanda ng kagamitang pangkumpuni ng sasakyan kung masiraan, planuhin ang ruta at ikondisyon ang inyong sasakyan. Number 8, ang sasakyan ay nakaparada o nakapark kung, so yung sagot is, nakatigil ng matagal at patay ang makina. Ulitin natin na, ang sasakyan ay nakaparada o nakapark kung, opo, yung sagot is kung nakatigil ng matagal at patay ang makina. Number 9. Ang pagkakaroon ng lisensya ay isang pribilehiyo o privilege. So number 10. Ang pagkakaroon ng lisensya ay isang number 10 na pala tayo. Ang lisensyang ng professional ay para lamang sa, ulitin ko yung tanong ha, ang lisensyang non-professional ay para lamang sa, opo, yung sagot ay sa mga pribadong sasakyan. Para lang po sa mga pribadong sasakyan ang non-professional license. So number 11 na tayo, Kung paparada ng ahon sa may bangketa, dapat mong ipihit ang gulong sa... Ulitin ko ha. Kung paparada ng paahon sa may bangketa, dapat mong ipihit ang gulong sa... Opo, ang sagot ay palayo sa bangketa. So kung paparada po kayo sa paahon, dapat mong ipihit ang gulong sa palayo sa bangketa. Number 12. Ano ang kahulugan ng patay sinding kulay pulang ilaw trapiko? Ulit po ha. Ano ang kahulugan ng patay sinding kulay pulang ilaw sa trapiko? Ang sagot ay huminto at magpatuloy kung ligtas. Huminto at magpatuloy kung ligtas. Number 13. Ano ang dapat gawin bago lumiko sa kanan o kaliwa? Tanong po ulit, ano ang dapat mong gawin bago kumanan o kumaliwa? Sagot ay magbigay ng hudyat na hindi kukulang sa 30 metro. Ulit ha. Magbigay ng hudyat na hindi kukulang sa 30 metro. Number 4. Sa tuwing lilipat ng linya, dapat sumenyas o tingnan ng iyong rearview mirror at opo, tingnan kung may paparating na sasakyan. Ulit, sa tuwing lilipat ng linya, dapat sumenyas o tingnan ng iyong rearview mirror at ang sagot ay tingnan kung may paparating na sasakyan. Number 15. Sa highway na may dalawang guhit, maaari kang lumusot o umovertake kung sa iyong panig ay may sagot ay putol-putol na dilaw na guhit. O, ang tanong puli ay sa highway na may dalawang guhit, maaari kang lumusot o umovertake kung sa iyong panig ay may... Opo, ang sagot ay putol-putol na dilaw na guhit. Number 16. Ang hindi pagsunod sa ilaw trapiko ay... Tanong uli. Ang hindi pagsunod sa ilaw trapiko ay... maaaring masangkot sa isang aksidente. Yan po yung sagot. Maaaring masangkot sa isang aksidente. So, number 17 na tayo. Kung ang driver ng sasakyan na nasa unahan mo ay maglabas ng kanyang kaliwang kamay at iunat ito, nakakataya ka na siya ay... Ulit po ha, kung ang driver ng sasakyan na nasa unahan mo ay maglabas ng kanyang kaliwang kamay at iunat ito, nakakataya ka na siya ay... Sagot, kakaliwa po. Yun ang sagot, kakaliwa. Pakisulat po. Number 18, ano ang dapat gawin kung parating na sa isang kurbada? Tanong po ulit, ano ang dapat gawin kung paparating ka na sa isang kurbada? Opo, ang sagot ay magmarahan, bagalan, ang takbo bago dumating sa kurbada. Number 19. Ang mahuling lasing sa alak o pinagbabawal na gamot ay may karapatang parusa na sagot, multa o pagkabilanggo at pagkasuspindi ng lisensya. Number 20. Kung magpapatakbo ng mabagal sa expressway, dapat kang gumawi sa... Kung magpapatakbo ka ng sasakyan sa expressway, dapat kang gumawi sa... Opo, ang sagot ay pinaka-kanang bahagi ng daan. So, kailangan pa magpapatakbo ka ng sasakyan ay nasa pinaka-kanang kang parte ng like yung index, expressway, dapat nasa pinaka-kanang ka kung mabagal yung takbo mo. So, number 21, ano ang dapat mong dalhin kung nagmamaneho? Ano ang dapat mong dalhin kung nagmamaneho? So, yung sagot po ay lisensya, rehistro at resibo ng huling pinagbayaran sa LTO. Yun po ha, lisensya, rehistro at resibo ng huling pinagbayaran ng sasakyan sa LTO. Number 22, kung masangkot sa isang sakuna, Dapat itong ipagbigay alam sa pinakamalapit ng pila ng pulisya. Ang tama pong sagot doon ay kaagad-agad. Mabilisan, kaagad-agad. Number 23, mapanganib magpatakbo ng matuling kung sa gabi sapagkat mapanganib magpatakbo ng sasakyan sa gabi sapagkat ang tamang sagot po doon ay maikli ang abot ng tanaw kung gabi. So yung tanong mo sa gabi is maikli lang. So number 24, ano ang dapat gawin kung pinapahinto ng pulis? Ang sagot ay huminto at ibigay ang lisensya at iba pang papeles sa sasakyan kung hinihingi. Number 25, mapangalib ang palikong kaliwa kaysa pakanan sapagkat ang sagot po ay kailangan maging listo sa mga sasakyan nagmumula sa kaliwa, kanan at pasalubong. So hanggang 25 muna po tayo, susunod na po natin yung 26 hanggang 81. So sa hindi pa nakakasubscribe sa akin channel, please subscribe to my channel, Kuya Ones Motovlog. Thank you.